boss, it's me, Lodylicious, and welcome back to my channel. If you're new here, hello and welcome. Yes mga boss, for today's video is yung part 4. Pasensya na po natagalan. Ang tagal-tagal ko mag-shoot kasi busy talaga ako sa work. Ang video na to is part 4 po ng ating vlog about sa Letisha Velasco x Glamskinmanila palette, and ito try natin itong glam palette ni Letisha. Yes, once again, ito po yung kanyang napakagandang palette, and finally matatry ko na siya sa aking mukha, sa aking mata. Yan, kilay na lang po ako. Hindi masyado perfect yung kilay ko, pero chokes na yan. Yan, no further etches. Let's start mga boss.
ito na po yung aking final look sa ating Glamskinmanila. Letisha Velasco Glamskinmanila Glam Palette, and super satisfied na naman ako. Like, gumawa tayo ng video sa skin palette, and super pigmented talaga. Nakikita nyo naman siguro. Yan. Mas maganda siya sa personal, and super pigmented talaga siya. Thank you, Letisha Velasco and Glamskinmanila, for this beautiful palette again po. And maraming salamat po. Hindi po ako nagsisisi na binili ko tong mga palette na to, and si Glam and si Skin. And maraming salamat po. Sana po nagustuhan niyo yung video ko ngayon, and don't forget po to please like and share this video to your family and friends, and please subscribe and please click the notification bell for more video updates. Thank you for watching, boss. Until next time, bye.